Suportado kapwa po ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Ang polisiya ni Pangulong Rodrigo Duterte na huwag magdeklara ng tigil putukan para sa kahit anong rason hanggang sa katapusan ng kanyang termino. Sinabi po ni AFP spokesperson Marine Major General Edgar Arevalo na nagpapasalamat sila sa Commander-in-Chief sa pagsuporta nito sa rekomendasyon ng AFP na huwag magdeklara ng ceasefire para sa Kapaskuhan at sa mga darating pang taon. Nilinaw naman ni Arevalo na hindi ito dahil ayaw nila sa kapayapaan, ngunit dahil advokasya nila ang makatotohanan at pangmatagalang kapayapaan na hindi makakamit sa pagpasok sa Peace Pact kasama ang New People's Army. Ipinunto naman ni PNP Chief Police General Debold Sinas na suportado nilang deklarasyon ng Pangulo na manatiling nasa defense mode meron man o walang ceasefire. Iginit po ni Sinas na patuloy lang ang gagawin itong pagde-deploy sa mga tauhan ito sa pagsasagawa naman ng mga operasyon laban sa mga komunistang rebelde.